Hindi ko pigilan yung sarili ko sa ganda ng nakikita ko. Ayun ka from din na surprise ako kasi napakaganda pala ng garden dito sa sa kanilang kainan. Napakadami. Tapos yung mga tiger orchids na local variety dito sa atin. So maganda rin ito kapag namumulaklak. Minsan may puti, may kulay purple. Para kung kumakain ng nagaraya, yung nagaraya na hot. Napadaan lang ako dito ka from hindi ko pigilan yung sarili ko sa ganda ng nakikita ko, yung scenic ba, yung view, napakasarap sa pakiramdam, napaka-presko. Tapos mayroon silang napakalinaw na irrigation, pwede magtampisaw anytime, pwede maligo, pwede maglaba. So ayun, ang ganda ng lugar dito. Kaya lang siguro pag bagyo talagang dito yung bang sentro ng hangin. So dapat dito yung mga bahay nila is konkreto kasi napakalawak ng space, open space yan, napakalawak ng lugar. Tapos palayan, may mga niyugan. Then syempre yung maganda dito, mayroon silang irrigation na napakaganda. At syempre yung yung view, sarap tingnan doon sa mga bundok, tapos nakikita yung malawak na palayan, tapos nasa ilalim ka ng niyogan, katulad ng nandito sa pwesto ko. So, nagbibilad din sila ng palay dito kasi parang di palayan dito, tapos wala naman mga dumadaan ng sasakyan, parang bilong-bilo yung dito pag pagbilad ng palay. Ayan, kitang-kita yung mga bundok doon sa banda malapit dun sa amin. But yung lugar na ito kapramlina sa Taytay, Guwa Camarines Resort. Ang nakakatawag ng pansin dito yung view, yung lawak na nakikita mo, yung napakakusi ng lugar, sarap tingnan. Katulad nito, may kubo sa gitna ng palayan, tapos may irrigation sa tapat. So anytime pwede kang magtampisaw. Malinis naman yung tubig kapramlina, malinaw siya. Then ay nakikita nyo, napakaganda, malakas pa. At nakita ko may mga naliligo na bata doon sa bandang unahan. So perfect na perfect yung lugar nito, lalo pag summer, kasi hindi mo na kailangan ng pumunta sa ilog or pumunta sa dagat or kahit swimming pool. Dito lang na okay, nabusog na yung mo, summer mo dito. Napakasarap dito, bakasyon, cozy, very cozy.
Ayan mga kapramdi, inabutan ako ng napakalakas na ulan dito sa bayan namin. So actually pauwi na ako, kaya lang nakaramdam ako ng gutom. Sabi ko, dito na lang ako kakain sa bayan kasi parang alanganing biyahe. Tapos alas 12 na, yung sikmura ko nangangalam na. Then madulas din sa daan kasi lakas ng ulan. Ayun, may nakita ko ditong kainan na isang chicken garlic dito sa barangay San Isidro Sur dito sa bayan ng Lagunod. Parang napakaganda naman ang lugar nila. Saka ayun kaprom din, na surprise ako kasi napakaganda pala ng garden dito sa sa kanilang kainan. Hindi siya halata sa labas. Kaya lang sabi ko matry ko naman yung pagkain dito sa bayan kasi nga sobrang lakas ng ulan, hindi makauwi. So gusto ko naman makatikim ng ibang pagkain. So habang nag-aantay ako ng in-order ko na chicken cheese na garlic, so bibidyohan ko muna yung napakaganda nilang garden dito. So very cozy, meron pa daw sa taas. So ayun. Maluwang to Kapramdi. Parang mayroon siyang mga iba't ibang klaseng dito halaman. Parang din, parang sa ibang lugar. Tagaytay City yung dating niya kasi maganda yung place. Hindi nga halata na may restaurant dito, pero nung pumasok ako, ito yung nakita ko sa kanilang bakuran. So maganda. Malawak yung place dito. May garden na malawak. Medyo malakas pa nga yung ulan, kaya lang, so ano pa bang gagawin ko kung di ako kikilos? So ito. So yung nasa baba. Ito yung mga halaman dito Kapramdi, iba't ibang variety nito. May puti, may pula, may pink. Then meron silang bromeliads din dito collection, but yung ordinary naman ng mga bromeliad yung nandito. So nakikita nyo yan, napakaganda rin ng kanyang pagka-design, yung kanilang garden. Then parang may resort pala dito Kapramdi. Itong coffee table lang gusto ko Kapramdi. Sana makakuha din akong ganito at panglagay ko rin sa aking cozy na garden. So ang ganda ng design niya. Yung yung pagka table niya, parang steak yung mga upuan niya with per set. Ang ganda. Then mayroon sila mga collection na sanggumay. Ayan, napakadami. Tapos yung mga tiger orchids na local variety dito sa atin. So maganda rin ito kapag namumulaklak. Minsan may puti, may kulay purple. Tapos yung sanggumay kapag namulaklak yung Kapramdi, sobrang dami at napakabango. Matagal din mawala yung kanyang bulaklak. At least mga 1 month siya bago mawala. Ayun.
Sa mga kababayan ko dyan na taga Lagunoy, dito pala sa San Isidro Sur, mayroon napakagandang restaurant dito. Malinis. Kaya lang yung table niya apat lang. Then sa taas mayroon pa raw na table sa taas. So discover ko yung kung anong nasa taas. Nakakatakot naman, medyo matarik, tapos ayun, matarik, tapos pakiramdam ko madudulas ako kasi bagong ulan. Ayun, wala naman pala siyang laman dito sa taas. Kulang na lang yung table, pero maganda siyang pasyalan. Wala kayong ibang mapuntahan dito sa Lagunoy, pwede kayong tumambay dito sa na garlic chicken. Amoy ko yung in-order ko na garlic chicken. So pinipirito pa lang kasi. Ayan, dahan-dahan, tapromdi, madulas ka, diretso ka sa baba. Sobrang tarik naman ng hagdan na ito. Last na dragon tail. Maganda pa rin pala ito kapromdi, kahit na ito pinuputo lang dito sa amin. Maganda rin pala siyang gawing halaman, itanim. Kasi ang niya, parang maganda siyang tingnan. Pinuputo lang namin ito sa mga puno, sa puno ng niyog, sa gilid ng sapa. Madami na ganito dito sa amin. But ayun, napakagandang tingnan. Parang siya, counterpart ng Monstera deliciosa ng Thailand. Ganda, di ba? Private pool pala ito kapromdi. Kung gusto nyong gagamit, ipapa-reserve nyo yung per hall 6 to 5 PM ang bayad is 2,000, good for 15 person. So hindi ka basta pwedeng pumasok dito kapag hindi naka-reserve para sa iyo. Dapat pupunta kayo dito naka-reserve para sa family nyo. Or sa, halimbawa may birthday, so pwede pa lang ganun. So 15 person maghapon. Pag gusto nyo another overnight, so magdadagdag ulit kayo ng 2,000. Bali whole day, 24 hours, nasa 4,000. Good for 15 person. But kung nag-exceed kayo sa 15 person, so magdadagdag daw ng 100 per head. Maganda naman yung dito, malinis naman yung pool dito. So private pool dito sa San Isidro Sur. For family lang, good for 15 person. Ayan, maganda yung pagka-sitting nila dito. Meron silang mga bromeliads. Ayan, maganda naman. Meron silang pang bata na swimming pool. So separate yung pang adult saka yung pang bata. Yung pang bata dito, then yung pang adult dito siya. Hindi naman siya masyadong malaki. Mas maganda pag hindi masyadong malaki kasi safe.
So mas madaling maagapan yung kung sino mo yung hindi marunong maglangoy. So mas madaling agapan. So, okay naman yung ano niya, 129. Tapos may kasamang kimchi, then chicken, ayun. So, okay na pang, ano, pang lunch. Tara ka from din, kain po tayo. So, ayun, halos maubos ko na yung in-order ko. So, ako naisip na ipakita sa inyo kung anong in-order ko. Pero okay naman siya ka from din, masarap naman yung lasa ng chicken. Medyo parang overcook. Parang pinalutong siya, pero hindi naman siya malutong. Parang tumigas lang. Yung lasa niya, sabi niya, hot or maanghang. Pero, hindi naman siya ganun kaanghang. But, mas favor sa akin yung maanghang kasi gusto ko yung maanghang na pagkain. Kasi Bicolano. Para kung kumakain ng nagaraya, yung nagaraya na hot, kasi yung lasa niya tapos medyo malutong-lutong ng konti yung chicken, yung parang gano'n. Na-enjoy ko naman, pero dapat mas marami para masaya. Medyo bitin na mga ka-from sa for meal, dapat yung half yung in-order ko kasi isang piraso, so parang hindi mo siya ma-enjoy kasi kulang. So kaya dapat mas marami yung lalo pag nasasarapan ka. So ayun, the best na orderin yung half, bali 199 pesos. So, okay lang ito, 100 pesos kung enjoy mo naman. Then ngayon meron naman silang libre kimchi, then water. Hindi naman kailangan mag-order ng soft drinks kasi meron naman silang free water. So ayun, ang malaga na enjoy mo yung kinakain mo, hindi na busog ka dahil gusto mong kumain na busog ka pero hindi ka nasarapan. Malaga yung nasasarapan ka
at siyempre nabusog ka. So ayun Kapramdi. So ayun Kapramdi, maraming po salamat sa inyong panonood. Sana na-enjoy niyo yung aking pagta-travel kung saan ako nakarating. Ayun, maraming po salamat sa inyong panonood. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Diyos mga balos.